It's DJ. Hello sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anak-shies out there. This is Momshi G once again. Welcome back to my channel. And for today's vlog, ayan, kasama ko po yung dalawa rin. So madalas na nakikita ninyo sa mga videos ng Social Climber Squad and ni Brenda Mitch. Ilan lang to sa mga anak-anakan. Ayan, ng aming kasamahan na si Brenda Mitch. Okay. Una, kasama natin si Carl po. Carl po. And Noriel Seryoso. Noriel Seryoso. Seryoso. Soyoso. Okay, Noriel, Soyoso, and Carl. Ano apelyido mo? Galit. Galit. Ilan taon na? 17 po. Okay, bakit ka nagnakaw ng mga cellphone? Hindi, 17 years old and 19 years 19. Okay. Una sa lahat, ano muna pinagkakabalahan? Nag-aaral ba kayo? O may sarili kayong trabaho? old. Nag-aaral, nagtatrabaho. Nag-aaral at nagtatrabaho. Ako nag-aaral. Nag-aaral. Anong grade mo na? Grade 12 ngayon. Grade 12. August. Grade 12 sa pasukan. Grade 12 sa pasukan. So ngayon, 11 ka pa. Katatapos mo lang. 12 na pala. Grade 12 na. Okay. So, sabi mo nagtatrabaho ka din. Anong work? Online class na. 97. Ha? Water station. Water station. Ganyan ka lang ganyan. Nakasakay ka ba sa roller coaster? So, mga nagdi-deliver ka ng mga mineral water. Okay. Diretso ang tanong na agad. Paano kayo nagkakilala ni Brenda Mitch? Doon na ako sa kanya. Nag-PM ka. Kasi Tapos idol na ko siya. Kasi idol ko siya nung araw. Okay, Ay nanonood. gabi na. Tapos pinalayas. Doon lumayas ako sa amin nun. Tapos Pinalayas ka sa Hindi, inyo. ako. Lumayas ka sa inyo. Tapos sabi niya, sige doon ano muna sa bahay. Ayun. So agad-agad, pinagkatiwalaan ka niya na, Hindi naman totally agad. Parang syempre kasi, bigla kang pinapasok agad at nakatulog ka sa bahay. In fairness, alam mo, in fairness to Brenda, malalaman niya naman kasi kung yung instinct niya, kung gaano kabigat o kagaan agad ng isang tao sa kanya, lalo na yung first meet. Kayo, paano kayo nagkakilala? Dahil kay Ellen, sinama niya ako dito. Kaya kay Ellen, sinama ka niya dito. Tapos Tapos, nagpintura kami kila Alok. Tapos pumunta kami dito, sinama niya ako. Ayun, nakilala ko sila. siguro ka so right then, halos gabi-gabi ka na rin dito. Originally, taga dito ka ba sa Novaliches o sa Caloocan? Valenzuela. Sa Valenzuela. Ikaw naman ay sa Taga Nabotas. Nabotas. Okay. Bakit niyo naisip na magstay dito sa lugar ng mga social climber squad? Ako? Kasi may problema lang din sa amin na tawag doon. Mahirap na rin. Palakas. Family problem. Oo, yun, ganun. May family problem. Kamusta ngayon ang family mo at saka ikaw? Ayun, problem pa rin. Okay naman na. Okay naman. Anong tawag mo kay Brenda? Dada. Dada. Bakit Dada? Kasi that's we call daddy. Parang tatay. Call me daddy. Hindi Call me totoo. daddy. Daddy. Kasi mas mo siya as tatay. Daddy chill. Okay, Dad. Ikaw, anong tawag mo kay Brenda? Ate. Ate. Brenda. Bakit ate? Kasi parang yung babae dati yung mama ko. Dati. So, ngayon kaharap so, dati siyang babae sa paningin mo. So, ngayon hindi na. Ano na? Kuya. Nahihilang siya. Johnson? Nagda-duster pa naman. Nagda-duster pa naman, naka-duster pa naman. Okay. Kamusta yung pananatili nyo dito sa sa bahay ng mga social life? Maganda naman yung babait yung mga kasama. Mababait. Gano'ng kabait? Friendly sila. Kamusta yung relationship mo muna with the social climber squad? Sa kanila maayos. Halos Okay naman. Sobra. Okay naman. Okay. Regarding dito sa mga nangyari nitong mga nakaraang linggo, yung mga misunderstanding and misinterpretation sa isa't isa. Okay. Paano mo maipapaliwanag ngayon yung usapin regarding dun sa nangyari sa ating hindi pagkakaintindihan? Siguro tawag doon. Hindi lang tayo nagkakaintindihan kasi hindi naman tayo totally magkakilala. Close. Close. We're not ganun. close pa.
Siguro may nagustuhan ako sa ugali ko na parang ayaw mo rin, parang gano'n. Ah. Basta yun. Sa madaling sabi, hindi ko pa kasi Oo. talaga Hindi mo pa- nakikita baka yung... hindi mo pa nakikita Hindi ko yung- nakikita kasi yon. Okay. Sa family ninyo, ilan kayong miyembro sa family niyo? Sa amin, Kang, balik kang. lolo ko, lolo. Tapos, lima lang kami. Sa bahay. So yung parents mo, Tapos yung isa kong kapatid. Tapos ako. Tapos yung lola at lolo. okay. Sila yung mga nandoon. Oo. Ikaw, Kami, lang. Lima din. 5 kayong magkakapatid o Tatlo lang kami 3 kayong magkakapatid? Pang ilang ka? Pangalawa. Pangalawa. Gusto namin babae. Kuya ko lalaki. Kuya mo lalaki. Oo, wala namang kuyang babae. Bakit ang aga mo magtrabaho? Para kasi sa bahay, dati nabuburyong ako kasi lagi nasa bahay lang. Gusto ko lumabas. Para Para? kumita ng pera, ginagaya ko si Ninong Kiken. Kiken, huwag mong baliwalain yung barya. Oh, may point. Galing. Huwag mong baliwalin ng barya. Correct. Ikaw, grade 12 ka na, no? So, magka-college ka na. Hindi pa. Grade 12 pa lang din. Parehas kayo halos. Huminto kasi ako ng Okay. 2 taon. Mag-grade 12 ka na. Anong plano mo Ano? sa future? Ano nakikita mo na si Noriel? Sabi mo na kahit 5 years from now, sino na si Noriel? Siguro, ang hirap pang niya kasi marami pang Anong pangarap mo sa buhay? Ano yung gusto mga mo? lang, gusto ko lang umasenso. Mm. Parang gusto ko lang din magbarko. Okay. Gusto mo maging seaman. Si Manduro, So, gusto mo hindi, maging kung hindi seaman. papalaran, Coast Guard na lang. Anything about gusto mo sa dagat? Nasa Dagat talaga. Ikaw naman, Police. gusto mo maging police. Kasi mga tito ko, puro police lahat sila. Yung iba, sundalo. Okay. So, mas gusto mo sundan yung mga mo talaga, yung mga dito. Ang papa mo, ano pinagkakabalan sa buhay? Papa ka. Yung Trabaho mga sa magulang. shop din. Magkasama sila ni Kuya. Sa... Trabaho sa shop. Pero isa Anong shop yan? Vulcanizing shop, Ano, machine? Stainless, bakal. Okay. Mga nagwe-welding. Hmm. Okay. Yung parents mo naman ay... Tawag doon, nasa bahay lang. Paalis na yun. Sino? Yung mama. Si mama mo. Papunta sa... Nag-iibang Abroad. Matagal na siya nag-abroad. Oo, ilang na siya. Babalik-balik. na. Close kayo ng mama mo. Sobra. Mama's Mama's boy. Okay. Gano'n kayo... Paano yan? Aalis na naman siya. Anong nararamdaman mo? Tawag doon. Siyempre malungkot na masaya kasi unang malungkot kasi hindi ko siya makakasama. Tapos wala akong bonding. Yung masaya, siyempre makakatulong siya sa akin. Kaya yung pangako ko lang naman sa kanya makapag-aral lang ako. Okay. Di ba sabi mo nga, paalis na siya ng abroad? Bakit mas pinipili mo magstay dito sa Social Climber House? Kasi tawag doon? Yun nga about sa family problem. Meron kayong ninon? Yung side ng mama ko. Okay. Tsaka hindi kami nagkakaunawaan. Kasi may mga edad na rin, kaya gano'n. Ako na lang yung nag-a-adjust. Ikaw na lang umiwas. Pero okay kayo ni mama mo, nagkakausap Oo, kayo? lagi. Kakatawag nga lang kanina sa akin. That's good. Kamusta lang. Wag na wag mong wag na wag niyong kalilimutan na ibigay yung oras na yan para sa parents niyo. Yung time na mga musta o maghilo. Ikaw, sabi mo kasi dito ka nag-i-stay since malapit ang work. Umuwi ka sa inyo. Umuwi ako. Tuwing Paggabi. paggabi. Kaya ako dito tumatagal ngayon. Sa ngayon, kasi yung mama ko kumuha ng bahay sa may Bulacan. Okay. Umuwi kami dun lahat. Pero hindi pa tapos eh. Doon na kami lilipat, tapos doon na stay din sa may Bulacan. Malapit malapit sa Paraiso ni Basta. Okay. 5 years from now, nasa na si Carl? 5 taon mo lang ngayon, nasaan na si Carl? Pulis Ano na siguro. Ang bilis, 5 taon agad. Magi-grade 12 ka pa lang. Baka na siguro. So, ito, gusto mo talaga i-pursue yung pagiging police. Gusto mo talaga magtuloy-tuloy. Okay, kamusta naman ang mga love life? May mga jowa na ba? Ay, wala akong jowa. Doon na sa totoo. Sa totoo, wala talaga. Wala. Nakakausap. May nakakausap, pero walang jowa. Wala Or talaga. girlfriend. Okay.
Ikaw. Wala talaga. Pero may crush. Crush, mga artista. Sino artista crush mo? At yung Altea. Na taga GMA ba yan? Hindi. Si GMA yan yung artista, oo. Si Starstruck din yan, di ba? Yung Althea, ikaw. Si Barbie. Fortesa. Imperial. Barbie Crush na Imperial. crush ko yan. Oo. Sabagay, ano din yan, maganda rin yung babae. Hindi lang maganda. Solid. Solid. Crush na crush ko yan. Ay, Respeto ako sa mga picture niya. Pinupusuan ko lang. okay. Sige. Ganito, kayong dalawa, since madalas din kayo rito, at kayo yung nalalapit yung edad, di ba? Nagkaroon ba ng time na nagkaroon kayo ng clash o yung hindi pagkakaintindihan o yung pag-aaway? Meron. Nagkaroon din. Meron din. Nagkaganon namin ni Kurt. Kamusta yung nangyaring yung hindi nyo pagkakasundo? Naging okay na ngayon. Bakit? Paanong paraan nyo inayos? Tawag doon. Bilang ako na nakakatanda sa kanya, sinabihan ko siya na, tawag doon, yung pinag-awayan natin, na natin yan, huwag na nating balikan yung pinag-awayan, huwag nang palakihin, tsaka yung sinasabi ko nga na, dahil nga dito, nag-away tayo, kaya, tigil na natin yun. Yung hindi nyo pagkakaintindihan. Okay. Kung meron man dito sa bahay na to, kung meron kayong tanging isang natutunan, ano yun? Kasi yung mga tao dito, nakita nyo naman halos lagi may ginagawa, may mga pinagkakabala. Ano yung tanging natutunan nyo dito sa lugar mo? Magsalita. Ikaw? Dire-diretso. Yung? Magsalita ng dire-diretso. Bakit? Mayayain ako sa labas. So dito natuto kang magsalita, mag-express. Kaya mong sumagot ng kahit Sumagot ng pagana. na may tama. Okay. Sa akin naman, natutunan ko Bili lang dito ba? yung respeto sa matatanda. Ramos. Bawat bibigasin ng Ito na. ng mga ako dapat pinag-iisipan. Kasi, minsan talaga palpak yung mga sinasabi ko. Yung iba natutuwa, yung iba naman naiinis. Na-offend ka ba sa akin nung nasabihan? Hindi naman. Na-offend ka or nasaktan ba kita? Na parang lang tawag doon. Hindi na open, parang misunderstanding na rin para sa akin. Kasi hindi naman tayo. Hindi tayo ganun. Tapos, parang pinaglalaban mo lang din yung gusto mong sabihin sa akin. Kasi alam mo naman yung mga tao dito, di ba? Parang ikaw nababasa sa mga pakikihalubilo nila. Pero kasi kayo iba. Kasi Iba. nga close na kayo. Oo, ganun. Kung meron kang gugustuhin na maging nanay, kunyari dito, or tatay, aside kay Brenda, sino to? Or yung tuturing mong ate or kuya, aside kay Brenda. Tingin ko lahat. Isa, kahit isa lang. Isa lang. Sino sa tingin mo? Hindi ako matingin. Isa. Hindi, lahat naman yan itinuturing mong ate and kuya eh. Kung meron kang itinuturing na ate, kasi po sa mga nanonood, kung hindi nyo pa na itatanong, itong dalawang to, madalas ang aming nauutusan, o nasasabihan na kapag meron kaming kailangan, na itakbo nyo kami sa tindahan, o may bilhin kayo, kasi yung iba may ginagawa regarding sa mga orders. Sila pong dalawa yung mga nag-aasikaso ng mga, magkataga-takbo ba, or runner namin, kapag may gusto kaming pabili. Sino yung naging pinakamalapit sa'yo? Tingin ko lahat eh. Lahat talaga. Kasi mabait ako sa lahat. Tsaka sila na. Ganon din sila sa'yo. Ikaw, aside sa yung dada, Brenda, sino sa kanila yung talagang pwede mong ituring na, di ba siya na yung dada mo? O sino yung mama mo? Pangalawang nanay mo? Si hindi ate na yun. Ate, okay. Si yung Si Ate Oyong. Okay, bakit? Kasi lakas niyo mag-asaran dalawa. Lagi kayo nagkukulitan, nag-aasaran. So, siya talaga yung ayun yung parang kaulitan ko dito sa loob ng bahay ng social service. Siya yung kaulitan ko talaga. Sino ang pinakamalambing sa kanila para sa inyo? Isa lang. Si Oyong. Malambing. Ganun din ako. Si Oyong. Pero parang si Mami Baang din. Si Mami Baang,
nagtatanong sa akin. Pag may nararamdaman Si ako, ano, sinasabihan Tilaira. niya ako na uminom ng gamot. Gawin naman mo ng Sino gamot. sa kanila yung ano, sino sa kanila yung mahilig man libre sa inyo? Yung tipong, sige, kumuha ka nung gusto mo doon, o kaya bibigyan kayo ng short, o bibigyan kayo ng kung ano man, mahilig magbigay sa inyo. Lahat. Pinaka, isa lang. Yung pinaka. Isa lang, Ate Lyra. Ate Lyra, mahilig. Kasi andun si Lyra sa unahan eh. Sa akin si ano, pagdating kasi sa pagkain, nagkakasundo kami ng mami. Oh, yung talaga. Oh, actually talaga, pansin ko, kayo talagang dalawa. Sila, at Ever. din, inaya kong pagkain. Si? Kain din. Sina? Ate Oy. Ate Tsaka Oy. si Ate Lyra, tapos sila Bakang, tapos sila ano. Sila kasi yung madalas na nandito sa bahay. Kay Melma. Okay. Last, bago natin ito tapusin, kasi para na sa ganun din, mas makilala ko din kayo dun sa part na kung paano rin ako magtanong sa inyo. First impression sa akin. Ako, ano, sabi ko, yung una sabi ko mukhang masungit to na matari, tapos mukhang hindi ako magugustuhan na ito. Masungit at mataray. Okay. Ako naman, ano, laging iniisip, pag kung sino yung mga nasa harapan ko, mga nakikita kong tao, magkali sila. So yun, kahit sino. First First nga. impression mo. Ano, Yun talaga. kala ko babae. Ah, May anak. May anak. babaeng may anak. Babaeng may anak. Okay. At least babae. Lyra, babae. Okay. So, right after nyo malaman yung ganong akala nyo, ano yung napagtanto nyo o yung talagang tunay nyong narinig? Na, Yung tunay nyong nalaman tungkol sa akin. Right after ng mga misunderstanding natin, yung mga hindi natin pagkakaunawaan. ano, nalaman ko na hindi ka naman pala, ano, Totoong sagot ha. masungit. Okay. Mabait ka naman pala. So, naiintindihan mo naman yung Oo. parang punto ko. Oo, alam, may mali rin naman ako. Okay. Ako, nalaman ko, baka ka pala nun. Tapos, ano, wala ka palang anak. Kasi, ano, akala ko dati, may ano kayo, kasi mahaba yung buhok ng sabay kulot. Sa pagkulot tsaka mababok, nanay na babae. Tapos, ano, Boses babae, boses lalaki. mataba. Ah. Tapos, ano, chubby. So akala niya talaga babae raw ako. Masyadong palabiro tong batang to. Okay, ngayon naman, pakitaan niyo naman kami ng talent. Kahit anong talent. Wala kang galing. Ano bang ikaw, anong hilig mong ginagawa? Ngayon, Makita yung TikTok. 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 Oh, kahit isang TikTok dance lang. Meron ba tayong music? Di man ito makaperan Kahit to. ganun lang. Pero yan. Okay. Pwede ba natin makita rin yung ano? May TikTok ka, di ba? Sige, promote natin. Anong rap mo? Ano, Freestyle ka na lang. ano to, nung Oo. lumayas ako sa amin nung pandemic. Wala, lumayas. Ang Gumawa ako title. ng ano ng... Lumayas ka rin. Okay. Pero sa ano, kapitbahay lang namin ako nakatuloy. Wow, lumayas pero sa kapitbahay lang pala. Okay, pakinggan natin. Pakinggan natin yung kanta. Nainal. Please welcome. Okay, let's welcome Carlo. Ang ganda, grabe. Ang Wala pa. Grabe, ang ganda talaga. Naiiyak ako. Salamat sa iyo, Ama, kasi andyan ka lang palagi, di mo ko pinabayaan. Andyan ka lang parati sa tuwing nahihirapan, ako'y nahihinayang. Maganda na eh. Gusto nyo mapanood ang kabuuan ng mga rap ni Carl. Ayan, i-follow nyo siya sa kanyang Facebook page. Carl C. Galit. Carl Sigalit at Wala akong page, extra large. sa kanyang Facebook Ex- account. Norel Seyoso. Tapos yung TikTok ko, Yeli ng Pinas. Yeli ng Pinas. Yeli ng Pinas. Okay, sige. Bago lang yan. Ibigay mo sa akin yung ano mo. Okay, yan. Pero bago tayo magpatuloy, message para sa mga anak, she's. Yung mga kagaya ninyong mga anak. Tawag doon. I know, alam naman natin na hindi naman lahat din ng mga kabataan ngayon is okay, just like you, normal lang din naman na kung minsan ay nadadapa o nagkakamali tayo, no? Anong gusto nyong ibigay naman sa akin? Message ko lang sa mga kagaya ko,
tawag doon, maging matatag lang kayo sa sarili niya, tapos huwag kayong, magsawang mangarap sa mga gusto nyo umabot sa buhay. Ayun lang. At maraming salamat. Cheers! Ikaw. Oo, ano naman. Kayanin niyo lahat ng mga pagsubok na kaya ninyong gawin. Huwag lang kayong susuko. Mahalin niyo yung pamilya niyo. Huwag huwag kayong masilo sa pera. Correct. Alam niyo, ito dalawang to, mukha na ito loko-lokong dalawa, pero in fairness talaga, labing po sila. Mas makikilala niyo yan, mapapansin niyo yan, visit niyo lang po yung kanilang mga Facebook account, or sa kanilang mga TikTok. May TikTok ka din? Ba't hindi ka mag-TikTok, doon ka mag-rap, nung mag-rap? Tsaka sanayin mo, Pero sanayin trabaho mo. pa lang siya. Ayan, mag-banding kayo ng tama, ha? Yung magandang banding ninyo. Then, maayos na yung banding namin. Correct. Ayan. Nako, maraming salamat muli sa lahat ng ating mga viewers out there. This is Ma'am Shigi. Huwag niyo po sana kalilimutang i-like, subscribe, at share ang aking YouTube account na Ma'am Shigi. Sa aking Facebook page naman po, Althea Bababoom. Ayan, mga boys, maraming salamat muli. Naku, at marami tayong ating viewers.